Magandang umaga naman sa iyo, manager. Oo, parang yung last na nakita tayo yata, engineer, ito ba yung pinag-usapan natin yung nasirang bridge? Tama po ba? Yes, oo. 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 Kumusta na po pala yun? Anong update doon, sir? Okay naman at wala namang diferensya. Mm. Minomonitor namin yun everyday. Meron kami tapos na-assistehan naman kami ng mga taga LGU ng Bayambang. Opo, pero Para ito po ay yung temporary po, 'di ba, na ilagay na. Pero yung pong dati, ano na pong update doon ay gagawin na. Ano po ba nangyari? yung temporary andun yun hanggang hindi tayo naririlisan ng pundo Mm. ay yun pa yung ating gagamitin. Kasi medyo hindi naman agad mabibigyan yun ng pondo kasi long-term solution yun ang mangyayari dun eh. Mm. Kasi almost half kilometer yun. So hopefully by 2024 funding, mabigyan tayo ng pondo dun. Basta ngayon po, kahit na papaano, nakatulong na rin yung temporary na ilagay. Kaya lang po, very limited po. 'Di ba? Ano ba yung Barangay Wawa nga po ba yun? Anong barangay nga yung ano na yun? Yung Oo, bridge na yun? tama yun. Barangay Wawa, Mm. Romulo Bridge yun. Mm. Ah, Halos yun eh, boundary na ng Tarlac at saka ng Pangasinan. Okay, kaya lang binabawal po yung mga heavy ano, 'di ba? Na truck. Kumbaga, light vehicle lang po yung pwedeng dumaan sa ngayon. Oo, tama. 5 tons lang ang pwedeng dumaan at one at a time. Hindi pwedeng sabay-sabay para maiwasan na natin uli yung unforeseen event na pwedeng mangyari sa tulay. Okay. Sa ngayon po ba 'yun, yung tulad po yung nangyari na yun, engineer, 'no? Ito po yung siyempre nagkaroon ng hindi naman talagang natural naman yung kung nagkakaroon tayo ng mga earthquake na nadadaanan at maaari pong maapektuhan yung mga ilang mga structure. After po noon na parang naging medyo yung ibang mga LGU naging aware sila na baka meron din sila sa kanila. Meron po hubang na-report sa inyo na parang minonitor nila or kasama rin po kayo sa nag-monitor na mga ibang tulay na kailangan din pa i-improve dahil doon sa mga nangyaring mga halimbawa lindol or mga sakuna. Hindi, okay lang sa amin naman doon sa part of National Road, meron Hmm. talaga kaming routine na tawag dito, investigation ng tulay. Hmm. So, meron kaming tulay na minomonitor ngayon at so may pondo na yung Calvo Bridge. Meron kaming binaba namin yung load limit. Saan po ba? Anong bridge po ngayon? Ano po ba yung parang ongoing project nyo ngayon, engineer, na may pondo na at nasimulan na at malapit na po yung iba yung malapit na makumpleto? Marami na kaming tulay, may mga Mhm. naway din na kaming tulay dyan sa parte ng Kamiling Wawa, Santa Barbara Road, Opo. Tapang Bridge, o kompleto na namin yan. Mhm. Bugtong Bridge, naway din na namin yan. Okay. Saan po yung ano ba yun? Tabang Bridge po ba yung sinabi nyo? Saan yun? Ano, Tabang Bridge po Cal- ba yun? Alin po yung yung mga Calvo bridge na Bridge, mention nyo? Saan po ba yun? saan yun? Sa Bayambang, Bayambang. Okay. So, Bayang kahit na meron ng ganun, pero meron pa rin kayong nakumpleto na project din po doon. Meron na. Okay, so parang sa 4th District, yun na po yung mga ongoing na malalaki po yung proyekto. Meron po ba sa 4th District na parang inaasahan natin, engineer, na merong mga major roads pa rin na gagawin? Parang ganon? Meron yung mga bypasses road. Mm-mm. Meron kaming kuan yun, na-implemented ng regional office yun. Saan po ba yung bypass nyo ngayon na engineer na ginagawa po? Or nakaschedule na? Dito sa Dagupan, Magaldan, Calasiao, Consencumperasia Road Mhm. sa Calasiao section. Okay. Dagupan yan, tapos pupunta yan ng Magaldan.
Ito po ay yung mga nasimula na at ang completion po nito, target completion, kailan po ba? Ibig sabihin, pondo na po ito. Yan phase by phase. Mm-mm. So, kung di ako nagkakamali, mga phase 3 na yan ngayon. So, mga hanggang phase 5. Meron bang magkano ang inabot na pondo para dito, engineer? Inabot siya ng mga more or less siguro, ngayon pa lang, hanggang ngayon na-release na niyan, nasa mga 300. Yung Baywalk hindi kasama sa ano nyo po yun, no? Areas of yung doon sa Lingayen, hindi po kasama sa inyong ano yun? Hindi kasama sa aming area yun. Nasa Pangasinan Second DU yun. Oo, kasi tatanong ko lang sana kasi yung parang ina-applyan nila na maging parang ano na rin, hindi na siya yung Baywalk kundi parang gagawing main road, no? Itatanong ko sana kaya lang hindi pala sakop sa inyo ngayon. Dahil sa 4th district lang po yung sa inyo ngayon. Okay. Yes. Yung mga project po na ninyo na yan na ongoing at nakumpleto na. Ngayong 2024, syempre panibagong pondo na naman po yan at panibagong meron na naman hihingi na improvement sa inyo or mga kailangan pong gawin, no? Ano na po ba yung parang pinaka tinututukan nyo ngayon at parang pinaka major project nyo ngayon? Di yung mga preventive maintenance sa along National Road. Yung mga karsada ng secondary at saka primary roads. Tapos yung mga flood control. Meron pa rin bang yung farm to market roads na madalas naririnig na ginagawa? Meron. Meron kami farm to market road. Actually, meron kami ngayong yung 16 project ng farm to market road na galing sa DAR. 16 po. Okay. 16 projects. Meron po kayong listahan kung saan-saan po ito, engineer, para at least may mabanggit naman parang at least malaman nila, meron parang project na ganito. Ang DAR dito po sa mga lugar na ito. Sa Malasigi, Calasiao, San Carlos, Mapandan. Yan yung mga yan. Okay. So, yan ay project ng DAR. The project ng DAR. Okay. So, ibig sabihin, project nila Secretary Conrado Estrella. Ng part ng DAR, di ba? Okay. So, yung ano po ninyo, yung ibang, siyempre, yung part to market road nandyan. At saka sinasabi nyo kaninang flood control. Saan po ba yung flood control ngayon na project po ninyo, engineer? Sa mga parte ng Bayambang, Malasigi, sa parte ng Calasiao, along Engalera River, tapos Malasigi, Binalunan Creek, tapos San Carlos, Ilirengan River. Yan mga yan. Sa mga tapos Mapandan, meron din kami dyan. Ano yan po? Sabay-sabay ngayon ginagawa yan, engineer? I mean, talagang tina-target na matapos ngayong taon na ito? Yes, sabay-sabay yung implement this year 2023. Okay, yung farm to market road na binanggit nyo po kanina, engineer. Usually, pag ginagawa po ito, buwan ba or taon bago matapos or madali lang yung mga ganyang project po na magawa? Madali lang, buwan lang, mga 1.5 to 2 months lang. Okay na yon. So mapapakinabangan na talaga nila. Oo. Nakukuha lang yan, nadidelay lang yan kapag mayroong tag-ani, hindi kasi yung mga crops na didelay kasi hindi kawawa naman yung mga farmers kung sasagasaan yung mga farmland matanim na aanihin. So, yun lang ang cause ng delay. Okay, pero kasi yung iba ginagamit na nga yung highway natin na pang pang dry ng palay. Ano po masasabi nyo dito, engineer? Di ba? Okay lang po ba ito na gano'n na nangyayari or nagpaparemind din po kayong dapat wag nilang gamitin or talagang iniintindi na lang? Actually, bawal talaga yun yung magbibilad ka sa tabi ng kalsada. Kasi danger yun sa mga motorist. Pwede maka-aksidente yun. So, amin yung inire-report sa barangay captain.
plus sa mga pulis para ma-assistihan kami. Kasi wala naman kaming police power para totally pagbawalan namin. Oo, Pero kasi nire-remind kasi sa po mga parang although syempre alam ko minsan naiintindi dahil yun ang ginagawa nilang parang drying facilities nila pero drying road yun para sa kanilang mga palay, di ba? Pero pwedeng masira rin ang palay nila diyan, di ba, sir? Oo, pwede din. Kasi yung palay, malalawakan nyo ng mga buhangin, bato. So, pagka giniling yun, kasama yun. Pwedeng masagasaan, di ba, Sabi malusaw. usapan kasi dyan. Kasi pwede silang mag-slide dyan eh. Lalo Hmm. na sa motor, pagka ganyan. Opo. Okay. So, ibig sabihin po nito, marami naman palang mga proyekto palang ginagawa ngayon ng ating 4th District DPWH. Minsan kasi po parang nakikita lang natin. Ito may mga concern lang po yung iba. Bakit daw yung iba na medyo maganda pa yung road ay sinisira at ginagawa pa uli? Bakit po daw may mga ganon? Mukhang wala namang sira pero bakit sinisira tapos ginagawa? Ano po yung masasabi nyo doon? Baka may explanation. Hindi, actually yun, dumaan naman yun sa mga thorough investigation sa highway highway maintenance. At yun, in-inspection yun ng tawag dito, in-inspection nyo yun ng thoroughly, talagang tiningnan na yun talagang deteriorated na yung mga ganun. Okay. So, ibig sabihin po, bago gagawin yun talaga, may proposal po ba na ito, kailangan na natin gawin? Sino bang mag-i-evaluate noon, engineer, para makita yung integrity nitong road na ito na dapat na itong baguhin? Dito sa amin sa district, meron kaming natawag na road condition survey. Pag yung road condition survey yun, sinisurvey yun, lakad yung mga tao, talagang nakikita lang ng naked eye. Hindi yung nakasakay ka lang sa sasakyan Oo. na ano lang yun. Mukhang wala namang butas, mukhang wala namang sira, ganun ang tingin mo. Pero pag in-evaluate pala, delikado na, ganun. Pwede na silang madi-deteriorate na yun. Akala ko po kasi baka para at least may project yung nagre-request doon. Hindi naman pala. Okay, ibig sabihin, may problema pala yung road pag in-assess na ninyo. Yun ay kinukuha din yun ng central office. Sila mismo yung nagkukuhan. Pero sila yung nagpa-prioritize no, kung alin yung nire-report lang namin kung ano yung status nung karsada based on the application. Tapos din, generate nila kung talagang i-rehabilitate o replacement. Okay. Ano po ba yung patakaran ngayon, engineer, syempre, meron pa rin ho tayong mga puno sa gilid ng kalsada. Ito po ba ay kung meron kayong development na ginagawa ngayon, kabuka pa rin po ba ng dati ang patakaran na kailangan i-save yun, na anuhin lang siya, parang iwasan lang or allowed na ngayon putulin dahil doon sa road widening natin? Ano po bang magiging patakaran ho natin dito? Actually, yung mga puno namin dito sa anong 4th District, sa 3rd District, especially yung Ordanita, Santa Barbara, Palasirao Road, ay nirequest na namin yan for cutting of trees. Submitted namin yung mga documents sa DNER. Then, ipapuputol na namin yan. Okay, so iniintay na lang po ninyo yung approval para ipaputol ito at gawin na. Inaantay na namin yung approval ng DNER. Okay. Ito pong mga maapektuhan ng road widening. Meron po ba kayong ongoing ngayon na project dito sa 4th District na kung may road widening, may maapektuhan? Maliban sa puno, maaari po siguro may structure, bahay, or nilagyan nila yung mga gilid-gilid ng daan. Di ho ba may mga ganun? Ano po ba yung sistema na meron tayo sa ganito, engineer? Lalo na yung maapektuhan na, halimbawa, nalagyan nila ng gate. Parang ganun. Ano ba yung kailangan nilang gawin? Di tanggalin nila yun. So, tanggalin nila, naka-record sila sa national road. Dapat tanggalin nila. Kasi illegal sila, naka-illegal construction sila dyan. Kung halimbawa naman po, engineer, kung may property kami, tapos, nasama sa road widening yung part ng property namin, syempre nandoon na.
ano po ba yung patakaran dito na kailangan gawin nung may-ari na nasama po yung kanilang lupa? So, yun, kung naka-include sila, evacuate nila yung portion ng sakop ng right of way. Pero kung halimbawa kanila, nakasama sa titulo nila yung lugar na yon, ito Hindi, po, ikuha mo na. Papacheck po na natin sa register of deeds kung yun ay sa kanila o yun ay hindi pa natatransfer nabi-verify pa ko yun. Madami proseso kasi. Opo, kaya tinatanong ko lang, kasi po para doon sa mga kung mabibigla naman sila at nasama, hindi naman basta ganun. I mean, siguro, meron namang compensation or pwedeng merong isi-settle with, di ba, government yan, pag ganyan? Tama po ba yon? Or wala? Basta kung kailangan sa project ng gobyerno yan, kahit sa'yo, pwedeng makuha. Hindi, kasi actually, bago naman simulan niya, merong mga series o meetings and merong kwan. Tapos may mga legal officer kami na sinesend. Sila yung kung ano yung dapat. Okay. So, ibig sabihin ito, doon sa mga mega nun, kasi nung dati po may ginagawa pong road dyan sa may part ng going season, mga ganon. Meron kasi nagsasabi na bumibili sa kanila ng lupa. Parang gano'n. At sinasabi nila na parang may nag-i-agent. Kaya po tinatanong ko sa inyo, para ang kailangan gawin ng mga tao ng gano'n is dumiretso, or may legal team naman, or yung halimbawa, kung project yan, LGU or DPWH ang kailangan nilang puntahan. Ganun po ba yun? Oo, tama yun. Kasi nga, meron nga kami, dapat pagka may mga affected na properties, at nagpapatawag ng meeting ng DPWH together with the local official, dapat umatin sila para maipaliwanag kung ano yung sitwasyon ng kung ano yung property ang masasakop sa kanila, kung ano yung para napapag-usapan. Okay. Andun yung aming mga legal, so masasagot sila ng tama. Yung kanina nabanggit nyo po, engineer, na naka-apply na kayo, na puputulin po na puno, syempre yung iba naman talaga kumukontra sila na merong putuling puno sa mga daan dahil nagkaroon ng proyekto yan, di ba, dati rin na nagkakaroon ng pagtanim para merong mga shade. Pero meron naman talaga mga environment na ma-advocacy tungkol dyan. Gaano ba karaming puno ang kailangan putulin para doon para totally ma-develop na po yung road natin, yung in-applyan po ninyo? Ayun, actually yun, na-widen na yun. Ayun, kailangan lang maputol para magamit. Kasi hindi na-widen siya, hindi siya nagagamit. So, yun. Almost yata yun, mga at not correct, mga 164 trees. Okay. Ito na po yung mga matatagal na rin, pero dahil nga nagkaroon ng ganitong proyekto na road widening, kailangan na lang tanggalin para sa safety po ba? Yun ba yung doon, reason, engineer? At saka para mas maganda yung Yes, no, talaga, definitely safety. Kasi kung safety ngayon ng mga driving flag, at din in case of calamity, madali rin makaka-response ang mga authorities. Kasi kung andyan yung mga puno, nagkaroon ng calamity, nabuhal yung mga puno yan. Kung may mga emergency, hindi agad tayo makaka-respond yan. Okay, so parang iyon na po yung ilan sa mga dahilan, kaya inyo nang in-applyan na putulan at saka i-develop na lang din yun. Yes, so tsaka para magamit na rin yung widen portion ng kalsada. Sa bagay, pag nagkakaroon ng bagyo, kung napuputol yan, talaga minsan tumutumba yan sa main road Yes, so correct ka dun. Maliban na lang kung yung iba nga, ewan ko lang, kung meron pa nangyayari na na-aksidente dahil hindi nila napansin na may puno doon at nababangga, no? Hindi ko lang alam kung meron ganun pa. Pero dati kasi meron. Meron naman kami nilalagay ng mga warning. Warning po. Okay, mga warning device. Yung pong, meron pong ongoing. Sa inyo rin po ba, project engineer, halimbawa yung sa mga road natin, yung mga road signs, yung pati ba yung kailangan lagyan ng mga paints or something para po sa ating mga commuter, kasama po ba yun sa inyo or iba po yung mga nag-i-in charge dyan? Yung mga naglalagay ng ilaw?
mga yung mga lane markings. Sa amin yan, mga lane Sa inyo rin markings. po yun. Okay. Lane marking, pedestrian, warning signs, at saka yung mga may nakikita yung mga signages, mga hospital zones. Yan, sa amin yan, sa mga informative. Okay, sa inyo na rin po. Minsan kasi meron pong road na ito, buti na, ngayon ko lang may tatanong. Meron sa mga daan na biglang parang merong magaspang at biglang mag-aano yung sasakyan. Part ito ng ano sa mga daan po, yung mga ganon. Yeah, tama. Yan yung natawag na Rumble Street. Yun yung part of kondinyo ng safety. Para kayo makita nyo, pagka dinaanan nyo, garalgal. Oo, yun. Para po biglang mag-aano yung sasakyan nyo. Para parte niya ng safety. Kasi kung ang, lalo na especially with sa mga kurbada, halimbawa nakatulog yung mga driver, pagka doon, magigising sila. Okay. Engineer, maraming salamat po sa oras at sa update na binigay niyo po sa amin dito sa 4th District. Kung meron po kayong mga gusto rin pong ibigay na paalala or gusto niyo pong ibigay na update sa ating mga tagapakinig at tagapanood dito po sa 4th District, bibigyan ko na po kayo ng pagkakataon na engineer. Salamat po. Samantalahin ko na rin po ito. Yun lang po yung mga yung mga roads natin. Maaari, huwag nating magparking yung mga, lalo na yung mga tracking. Kasi pag nagpark ka dyan, ng mga tracking sa gilid ng kalsada, nakukuha po yung safety ng traveling ang mga commuter na kukuha po na malaking sagabal po yan, yung mga tracking po. Lalaki po yan, naka-tracking, nakapil po sa mga driver na pumunta na lang sila sa mga designated nila na mga garahe. Tsaka yung mga nagbibilad yan, tapos yun kung yung mga nagtatambak ng mga buhangin ginagamit sa mga construction o sa bahay nila. Dapat po yung kalsada dati, shoulder, ay dapat po malinis yan. Tapos po yung mga school zone na gumagamit po ng mga barricade during pagka pumapasok yung mga school. Di naman namin po pinagbabawalan yun. Pero pagkatapos po na makatawid na yung mga tao at nagkaklase na po, pwede pong pakitanggal para po maging malinis po yung ating mga kalsada. Yun lang po. Okay, maraming salamat District Engineer ng 4th District Pangasinan, Engineer Simplicio Gonzales. Pabuhay po kayo. Maraming salamat.